Good morning guys! What's up sa inyo mga ka-XRM? Today's vlog, magpaparehistro tayo ng motor natin. So kasi malapit na ma-expire yung rehistro ko eh. Number 8, August. Yan, first week ng August. So yung first step muna, ang gagawin natin, pupunta tayo sa Cebuana. Kukuha tayo ng insurance doon. Kasi mas mura doon kaysa sa LTO ako kukuha. Mas mahal doon. So, tipid tips sa Cebuana tayo kuha. Tara, samahan niyo kami. So ayun guys, nandito na tayo sa Cebuana. Then pagkadating nyo, tanong nyo agad sa guard kung available yung insurance sa branch nila. Then pakita nyo lang yung ORCR nyo. Then bibigyan kayo ng number para sa mga naghihintay. Pero pumunta kayo na mas maaga, mas maganda, para kayo yung una. Nga pala guys, yung sa mga wala pang plaka, hindi sila nag-i-insured. Kailangan may plaka kayo. Then, hintayin nyo lang na matawag yung pangalan nyo. Then, mag-ready na kayo ng 399. Tapos, may pipilapan kayo na form. Tapos, dun sa form, yung pipilapan nyo, yung name nyo, yung address, tsaka yung beneficiary. Sa beneficiary, pwede yung magulang nyo, yung anak, yung kapatid, yun. Pagkatapos mag-fill up, babayaran nyo na yung 399. Ewan ko lang kung sa lahat ng branch parehas. So yung next step, punta na tayo sa nearest LTO branch. Then proceed na tayo sa emission test. So dito sa emission test, ito-test nila kung papasa yung usok ng tambutso mo kung madumi. So yun, may fee na babayaran 400 para sa mga private na motorcycle. Then pagkatapos magbayad, saka na smoke test na, puproceed na tayo dun sa inspection, sa inspector. Dun sa inspector, i-check nila kung gumagana lahat ng ilaw mo, accessories, yan, busina, yan, i-check nila yan. So guys, bago kayo pumunta ng LTO, check nyo muna yung motor nyo. Yung mga accessories, like busina, signal light, left and right, ayan. Tapos yung headlight, dapat gumagana, ayan. Tapos yung brake light, kailangan gumagana rin. Yung front tsaka yung rear. So yan, yun yung tips bago kayo pumunta. So yun guys, after inspection, proceed na tayo sa evaluation. Yan. Evaluation. Bawal po camera dito. Bawal ba? Then, ibigay nyo lang yung paper nyo kung saan Windows kayo naka-assign. Like sa akin, letter D, yung surname ko. So, sa window 4, doon nyo ipapasa yung, yung papers nyo. Then, hihintayin lang natin na matawag tayo. So, next na window, sa cashier na, window 8. Then, after matawag na yung pangalan nyo, pipila na kayo sa window 8. Magkano ba? 510.
then magbabayad na tayo. So yun guys, mag-ready na kayo ng 536, 37 kasi may butal yan. Mag-ready na kayo ng 537. Then next window na, window 9 sa releasing. So yun, walang sticker, not available. Yun lang guys, hindi available ang sticker. So hindi pa alam kung kailan. So ayun, magkano ba yung mga nagastos natin? Ito total natin. Yung unang binayaran natin, yung sa insurance, nagkakahalaga ng 399. And then yung sa smoke, 400. Then yung last, yung sa OR na, yung 536. So yung total niya ay 1,335. So, compare natin yung last year na registration kung mas mura or napamahal tayo. So, ayun, check natin kung magkano yung natipid natin. Nakatipid tayo ng 201 pesos. So, guys, sa 201 pesos na yan, malaking bagay na yan. Pwede ng panggas yan, pwede ng mang-inasal. So yun guys, maraming salamat sa panonood nyo. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, i-subscribe nyo na yan. Then click the bell button para lagi kayong updated sa aming mga video. Yun, sana nakatulong sa inyo yung video na to. Sa mga magpaparehistro pa lang. Yun, parehistro na kayo, madali lang naman. So yun, maraming salamat guys. Peace out.